Hallelujah. Praise God. Ah, uh, na ko kayo last Sunday. Uh, the, uh, it was not actually a uh, ano, plan uh, na Cebu kami last Sunday. Dapat Saturday lang Then uwi na kami pagkagabi. Kaya lang, medyo naalanganin na rin kami at uh, ganun din na hindi pa natapos yung laro ni Kuya Mac. Nagpunta lang kami dahil to support kay kay Max, say, Canham, sa kanam sa inen soccer ba so may may nag uh, may entry yung team nila doon so uh, kaya lang alam ko may iba din na plano si Lord siguro and uh, praise god don po kami nakapag church sa City Light Church and uh favorite din siguro kay Pastor Jim nung ito na hapon na or gabi na medyo busy din talaga siya dahil may ginakonstruct construct na parang ay uh, temporary building nila sa kanilang lupa sa church nila same time ang daming mga uh, meetings din no sa ibang uh, sa kanilang denomination and that's why timing man minsan medyo sakit na ulo niya ganyan nag siya sa among, kung nakadayon daw kami wala and then sabi ni Ate Grace wala man na nakalarga ay salamat sabi niya <laughs> kasi medyo hirap na rin siya, medyo masakit yung ulo niya. So, ginamit naman po tayo ni God doon, nakapag-share ng word nung Sunday. So, salamat. Um, again, ako gusto lang i-remind na ngayong Wednesday, tuloy pa rin yung ating... Tuloy pa rin. <laughs> tuloy pa rin ba ang series ng ating mga streams? Yung mga streamers na narito, yung mga high school, college, yan. O yan, no? tuloy pa rin yung ating stream every Wednesday and also this coming Friday sa mga prime naman, yung mga soul primers natin, yung mga prime. Ito po yung mga mga young adult natin, young professionals, no? Ayyan, yung mga singles, ayan. So, meron po kayong Marching My Way to Success. yung po yung uh, team ninyo. Wow. Ito ay ngayong Friday na po yan. So, please invite your friends, mga kaurupod nyo sa trabaho. Invite nyo po sila. Kasi sayang naman, uh, at least makapakinig din sila ng Word of God. No? Tsaka makabulig sa inda buhay. Lalo na sa paging pag-prepare. No? Preparation sa pagiging parents or pag-aasawa. Basi, didi, sa Friday niyo makita niyo Uh, God's Will Sanjos. No? <laughs> God's Will na may Sanjos pa. no? So, uh, baka sa Friday nyo makikita. No? Kaya invite nyo po sila. Okay? Alright. That will be on Friday. And then next week naman po, next Friday, next week, that is March 29, meron po tayong um, celebration sa Good Friday natin. First time itong meron tayong uh, biriyo, no? Joint celebration or event na Friday. Okay? we usually uh, nagatipong kita. Nangyari na rin na biriyo and soul harvest buong masbate ng Resurrection Sunday. Nangyari na rin po yun. Pero itong every Friday, hindi tayo halos nagsa-celebrate palagi dito. No? San ging ko, tawag sa ni siete Palabras. Seven last words. Pero sa atin po, tawag natin dito, seven words of victory. Kaya meron pong 7 speakers. Kaya magmula alas 9 hanggang alas 4 ng hapon. So at least marami pong mag, mag share no? Seven words of victory. Ito po yung last seven words na binitawan ni Jesus uh, nung pag pagpakatunan no? pagpako sa so yeah, iya nung time na yon. Okay. so yun po yon. But we believe yung mga sinabi niya, it's a word of victory. Words of victory. Okay so magdara lang kamon pang alas 12 kon habo nyo magpinitin siya. Uh, <laughs> kay Holy Week na po ito no and so ando pa tayo sa Gold Beach Resort okay warang bayad pero donation lang <laughs> de? Uh, bring your offerings your seed offering no it's an opportunity that would be a seed for the words na ibibigay ni Lord sa atin at the same time so Uh, be a blessing. And then pagka may baon ka pag alas 12 or uh, whatever lunch or mga snacks, isama mo na yung katabi ninyo. Huwag kalimutan ng para sa napasensyala sa akong laga din eh. Na. Uh, pasobrahan mo ha. Okay, so sana makapag-attend po tayo. Okay, encourage mo yung katabi mo. Sabihin mo sa kanya sana all. <laughs> Alright. Sige po, yun po yung mga announcements natin. Balik na tayo sa ating series ngayong March. Yan. Yeah. So dahil March, the March of Love and Victory. Um, nagsimula po ang ating mga passages na pinag-aaralan dito sa chapter 13. Kasi ito po yung last mga hours ni Jesus Christ bago siya gin dakop, kag gin latigo, kag pinapasan sa cross, kag pinakop, kag namatay. So, last night na po ito eh. In fact, maaga sina adto na siya sa mga Romano at gindakop tapos hasta na pagkapawa na gin latigo pasan an gin pasa na siya sa cross pa na. Hasta namatay siya. Po. So, ito na yung last hours niya, almost 24 hours. So, sila nagabi ito ang una na pinag-usapan ta. Uh, na naghugas siya sa mga tiil, sa mga disciples. So, ang title natin said to, now I know. Kasi sabi dito sa verse, now that you know, you will be blessed if you do them. No? So, uh, kimpakita ni Christ Jesus dito, uh, He showed the full extent of His love. And we also believe na it was a march uh, para sa aton kaganahan. Dili lang, actually ang kamatayon sa cross para ito sa aton eh. No? pinaglaban niya tayo. Gaano ka kamahal ni Lord, bisan ano ka kaati, gaano ka anon, kaya nga ni, nauripon kita sa sala, paimpirno kita, pero dahil namuot siya sa aton, pinaglaban niya, pagmamahal niya, ay dili pwede na mawara ka sa akon. Dili pwede na mapaharayo ka. No way, Jose. So, talagang He died for us para mabalik kita sa iya. Kag masalbar kita, kag maging anak pa sa Diyos. Wow. And then, He showed the full extent of His love. He said, sa tunay yung pakita, ang pag sa tiil sa mga disciples. Naalala niyo po yun? No? Uh, so, may damo ito itong mga gusto sabihin sa ito. Pero, one of the things na ginapakita niya dito na sa ato na if we, this is a con connection kasi sa natong series sa February, eh, about agape love. Uh, go back to your first love and that is the first kind of love also that's agape love na you can only share the the love that comes from God pagka meron tayong humility nalalaman niyo yung una and that's why our God the Lord Jesus Christ though he was God sabi dito he humbled himself nagkaris sa kalibutan nagpakatawo. kinuha niya yung took the form of a servant sabing ganun doon nagpaka-servant siya. Pwede man siya kung tamag ka sa mundo, pero siya ang presidente. No, siya ang maging kilala, siya ang sikat or pinakamayaman. Pero hindi siya ganun. Yung pinakamababa, he became the servant of all. And the Bible says, he came not, not to serve, but to be, uh, not to be served, but to serve. Kaya nga, una dito, humility, he humbled himself. Malawa, uh, sacrifice. You want to share the love of God? dapat talaga may pagpaubos, humility, pandua, willing to sacrifice. Nagugas siya sa mga tiil. No, labin ate, lalo na pang tulo, medyo nag-brown ng jutay. Panlima, uy, nag-brown na gayon. Siguro pang dose, and, I don't know kung si Judas ang pang dose. Ta, grabe na ganda. Ate, nasintos ng tubig siguro. I don't know kung kada isa ginaula, kagkuha naman. Maybe. Uh, pero, sacrifice po yon. And uh, actually, ang pinaka uh, nangyari talaga na ang tanan na kaatian naton, tanan na sala naton, ginhatag ang Christ Jesus, pasaan niya naton mga sala dito sa cross. Kaya baga ang cross means uh, yes, suffering at the same time yung curses. So tanan ng mga sala ka curses no, gin, ginbaton niya. Tanan na kaatian. Kasi ginlinis kita niya. So, ati, napakatuso sa iya. Kitaan, mag unluminis. Divine exchange. Sacrifice po yun. Ganon din ang sinasabi niya sa atin. Now, go back to your first love, and then love one another, agape love. Pareho san akong pagkamot sa iyo, yun ang sabi niya. Pero mahirap pagka, waran humility. Hindi ka willing mag-sacrifice. So, may mga sacrifices. And then also, walang pagmamahal ng agape love kung walang pagsiserve. Doon talaga kasama yung mag-serve ka. If you love, you serve. Okay? So, yun po yung mga ginagihan na. And then, last Sunday, it's more on, yung pakita naman ni Jesus as a good model to us naman, yung more on, hindi lang humility, but sacrifice uli. No? Na, uh, bisan siya, dadako po na, Uh, ipapako. Pero wala siya nagkita sa iya sa diri na, oh, last na lang nato ni pag kaya dispididahan niyo na ako ha, mag-survey mag mo sa akong sin maayo, pakauno niyo ako sin manamit. Uh, sige na. Pero hindi pa rin ganun. Siya pa rin nag-sacrifice, siya pa rin nag-protect, -nag, nag protect nag-pray. No, uh, lahat nag-serve siya. So, ginpakita ni Lord. And then, para makita nato nina, kaya na yung title nito yata is Now I See. No. Uh, Ako dito na Sunday pero Now I See. Makita <laughs> uh, uh, mo dito ang mga ginpakita din ni Lord Japan bago siya namatay. He showed the full extent of his love. And then yan na naman Now I Will. <laughs> yan na natin yung title natin. Now I will. I will obey i will remain abide so nasa John 15 tayo no isa ito sa mga gin, gin istorya niya sa last hours ng iya buhay meaning to say isa to sa mga napakahalagang tinuro ni Lord so nagturo siya sa humility po siya nitong gin ginsabi and then 14 chapter 14 do, uh, do not be troubled. Diba? Siya pa nag-encourage. Dapat siya ni-encourage. okay? <laughs> uh, Ginbaligya pa siya ni Judas. Didenay pa siya ni Pedro. Nakupon pa siya, lalatigohon. Pero siya pa nag-encourage sa mga disciple niya. Uh, yung mga pinakita niya doon. No? Ang ganda ng mga storya niya dito. And then, isa naman, chapter 15 naman, uh, adi, adi naman dito, ano yakin? Istorya. So, sa pa, this is very important. Ah, uh, Sino sa inyo nakakita na saan puno, saan ubas or grapes? Nakita na ka mo saan inan, ubasan? O sabi yun na lang, isad lang na puno. Pero nakita mo yon. Awan ko kung may picture din anak. Uh, pakita mo na lang. Parang ganyan. Pero ang iba sina, ah, lapad-lapad pa gayon. Parang ganyan, no? Oh. Tapos may mga grapes na naga, Wow, ito kasi the room, wow, kaganda sa mga bunga. Nakita niya na, minsan lapad-lapad nila, ganyan. Pero isad lang sinaan, puno. Pero lapad-lapad na siya, kagdamo damo na siya, ang bunga. Pero isad lang na puno. Ina na picture, amin ang gina niya dito sa chapter 15. Especially sa 1 to 17. Okay, so... matahumin na aton pagka istoryahan. Uh, do you have your Bibles with you? Ayan. Yeah. Ayaw Biblia. Okay. Or, ano ba cellphone na? No? Click your Bible. Ah <laughs> uh, cellphone eh. Yan, yeah, John 15. Alright. So, ako naga tuod na when we are walking in love, we are living in victory. Uh, pagka nagakinabuhay ka, nagalakatong ka sa pagmamahal, No, or agape love or dida sa kamuot sa Dios in eh, na, nagakinabuhay ka rin sa you're living in victory kasi didi and love ni Lord naging sabi niya na I love you you love me and then sabi niya love one another yan ang last command ko sa inyo paulit-ulit po yun love one another dito po sa chapter 13 nag 14 nagpaka rin naman sa 15 ada lagi hapong dida sa verse 17, Okay, ada lagi ha chapter 15:17 that you must love one another. Ini po kono na pagkamuutan naton, bawa? An aton relasyon kay Lord, he loves us and we love him. And then sabi niya if you love me, you will love others too. Okay? Ah, uh, mag resulta siya sin bunga. Ayan. Amo mabaga ang pagkamuutan kay nagka-inlaban, nagkaiguan anak. Hmm nagkabunga. Ano? Ama to din na. Yan. Amo man kan Lord. Amo man. Kaya lang, di niya ang kahalagahan. Una, ang connection sa iya, kag sa ang trabaho sa ama sa aton, kag san aton pagkamurutan o relationship sa bawat isa. Kaya ginamit niya itong vine. Ginamit niya itong grapes na puno sa grapes na bagamat isad lang, pero damo-damo na sanga, kag nagkaiguan damo-damo na bunga. Yan ang picture. This is also a picture of a church. Na sabi niya, chapter 15, verse 5, that sabi niya, I am the vine, you are the branches. Okay? So, I am the vine, sabi ni Jesus, ako ang puno, kamu ang mga sanga. Now, di na palang, pag kinita mo ang na ang ginasabihan niya ang mga disciples. Kamu, it was the disciples lang ang adto. Wala sin iba na tao. So, ang ginasabihan niya na kamo, ni dili ini mga sabin, wala, dili nagatuod kang Kristo, mga mag, mga believers na kan Jesus. Alright? Meron na silang relationship kan Jesus. In fact, more than three years na sila nag-upod. Believers na sila. That's why pwede siya maging picture as a church. A church is a group of believers. Hindi po ito sinabi ni Lord sa mga hindi Kristiyano. To the Christians, to the believers. Okay? So, kaya pwede siyang, you branches, you are the branches, we now who are connected, the church. Kaya ang una nila, na gusto ko tandaan ninyo, uh, di tanali ni basahon ano pa uh, una tat ko so tatlong word tatlong f three f's una faith pangalawa faithful or faithfulness or faithfulness and fruitfulness kasi mahalaga bigin pakigin istoryahan din na uh, gusto ni Lord sa mga nakakonek sa kanya bilang mga anak sa Diyos na magbunga kayo. Amo ang pinaka tumbok din sa storya na magbunga kayo. So, fruitfulness. So, dili ni F4. Sana F4, no? <laughs> ah, three lang kay Baptist ba ka? Okay, so, <laughs> galing ako sa Baptist, eh, kaya three points to, no? So, yun yung tatlong, tatlo para at least iba naman na, na, words na natin mabati. Pero may lang yung remain, abide. So, dito tayo sa tatlong bagay na mahalaga dito, no? Una, yung faith. Ano yung ibig sabihin? Bakit faith pastor yung uh, ginamit mo dyan? Kasi, una dito, sabi niya, uh, remain in me. Uh, ano yung sabi niya? Uh, I am the vine, you are the branches. So, connection po yun. Alright? Connection ba? Ang branch kita, nakakonek kan con Jesus. So, kaya faith ang gamit ko dida kay. Makukonek ka lang kan Jesus through faith. Tandaan mo yan. Pinaagi sa pagtuod. Ikaw, maka magkaigwan relasyon dida kan Kristo, pinaagi lang sa pagtuod. Kaya ba hain galing si Kristo, paano ko siya matex? Pastor, matex natin si Kristo para magkaigwasin relationship. so it's only by faith. Okay? Ephesians 2, 8 and 9 says, For it is by grace we have been saved through faith. Sa so, pwede mo katakin by faith. Yeah. N this is not from yourselves. This is not from yourselves. It is the gift of God, libre gift. Kaling sa kanya, walang bayad. Not by works, hindi mo tatrabahoan kasi nga walang bayad. So that no one can boast. So what you need to do is faith. Maniwala ka lang. Kasi hindi mo naman talaga nakita. Pero sinabi ng Biblia, meron mga proofs at totoong si Kristo Yesus ay Diyos na nagpakatao siya, namatay, tsaka nabuhay. Ang daming proofs na si Kristo Yesus nabuhay. Kung pumunta ka, punta ka, ng Israel, makikita mo talaga na totoo yung mga sinabi ng Biblia. Kasi it's there, sakto eh. Yung sinabi, Old Testament time, ang tagal na nun. Tapos, pero ka, pero ka tuwi ka naglipas. Tapos pagka pangyari New Testament, eksakto pa rin. Tapos pag pinuntahan mo sa Israel, andun nga naman talaga yung mga sinabi. Ang daming proofs nila. Da. So, siya lang ang namatay, pero nabuhay. Nasin iba pa, ang na-resurrect, ura pa. Ora pa din sa aton sin namatay na tao na nagbalik, na nabuhay na ba siya, nagbalik para pa siya si Jesus lang ah, na resurrect pa lang siya okay so niyan it's only by faith mga kapatid not by works now ikaw ba nagtuod na kang Kristo Jesus na siya Diyos na nagpakadi sa kalibutan nagpakatawo gin pangaranan sin Jesus kay nagpakatawo naman siya tapos namatay sa krus bayad sa natin mga sala, He died on our behalf. Kita dapat ang makabaton sa an pinalidad sa sala. Okay? Kasi kita nagkasala. Pero siya na ipako, siya ang nagbaton sa pinalidad para sa aton. And then He shed His blood para malinisan kita. Because the Bible says, without shedding of blood, there's no remission. There's no forgiveness of our sins. So, That's why he shed his blood and he died on our behalf. So, ikaw ba nagtuod sina? And then of course, nabuhay siya. After three days, uh, ikaw ba nagtuod sina, mga kapatid? Yan. So, pinagi siya mo pagtuod. The Bible says in Romans chapter 10, verse 9 and 10, na if we confess, if you confess Jesus is Lord, and of course Savior, kasi nabuhay kag uh, namatay kag nabuhay di ba if you confess that Jesus is Lord and believe in your heart that God raised him from the dead so means namatay siya tapos nabuhay siya God raised him from the dead you will be saved so because you believe you confess okay ayan oh no? believe in your heart confess with your mouth ginhimo mo na so Pinaagi siya na, nagtuod ka, you confess, Lord Jesus, I believe that you are Lord, my Lord, my God, my King, my Savior in my life. Yan ang simula. By faith lang po yun. Nakonek ka po doon kay Kristo Jesus. Kaya ang kaligtasan ay pakikipag isa dida ng Kristo. Di ba? Kita mo bagasan dati, may naila sa'yo mo, sabi sa'yo mo, I love you. Tapos ikaw, naila man, kilig-kilig ka man. I love you too. Di ba? So, nagkaigwa ka mong relasyon. Tama. pero pinaka ka, pinakamatindi ka, di Nagpakasal gayot, Pero maham pa. Naging usad na ka mo. Pakipag-isa. Yun po yung salvation. Magagawa lang natin yan by faith. Pero, gimbaton mo siya. Sabi ni Lord, mahal kita, mahal mo ba ako? Ay habo Lord, wala, di ka mo magkarelasyon siya na. Pero siya, yes Lord, mahal din kita. All right. Kaya nga ni ang church, the bride of Christ, si ang groom naging mention din sa Bible. Kita mina. na? Oh. Sa mo man na natong relasyon? Connection po yan eh. Kaya mas ginamit ko yung faith. Kasi that is how we can connect to Jesus para maging branch ka. Meaning to say, ang istorya pa no didi, puro about bunga. No? Na mag, ikaw magbunga, tapos more fruit, and then much fruit, and then tapos eternal fruit. Yan, ada pa na na your fruit will remain. Okay? So, bunga. Pero paano ka magbunga? Di ka nga ni-connected. And then pag binasa mo ang passage nila, nasabi niya, ang, ang branch kailangan nakakonek. And then apart from me, you can do nothing. Okay? So, kung hindi ka connected, ay siyempre hindi ka talaga man magbunga. Kaya paano man mabubuhay ang sangan na hindi Amen. Pero paano mag-connect? It's by faith. That is why, pag sinabing faith or connection, keep on believing. Now that you believe, nagtuod ka na, keep on believing. Say mo, pag kinabuhay sa kalibutan, tuloy ka magtuod kayo na anak ka na sa Diyos, connected ka na. No? You belong to the family of God. Kay pag-connected ka kan Kristo, kan Jesus, the vine, connected ka rin sa mga iba na sanga. Okay? Once, once you are connected to Jesus, you must be connected to the church. Sa church, sa mga anak ni Lord. Kaya nga, ni sabi niya, I love you, you love me, and then you love one another. Kasi we are connected. So, kaupo din na siya. Kaya kung ikaw usad na nagtuod kang Kristo, pero dili ka nagakonek sa iba na branches ba, or mga anak ni Lord, mahirap magbunga na ikaw lang mag -isa. Kasama pa rin yun. If you are connected to Jesus, then you are connected to the church, dapat. So, magkukonek ka sa ating soul group, in, in ang mga gathering natin, you must be connected sa bawat Para mag-grow ka, then may nag-bulig sa'yo, encourage, may strengthen, And then, of course, eventually, lalabas yung bunga. Ayan. So, keep believing. In a connection or faith, is about also holding on nagahold ka sa word ni God. Sa mga ano, padayon sa paghuyot, padayon sa pagtuod. Pwede kasi may mga panahon na may magasabi sa imo na akin, nagatuod-tuod ka man sina. Pwede ka mag-isip na, amo, mong gayod ano? Basi mong gayod. Basi mong matuod ang Biblia. Pwede ka mag sina. Pero once you are connected, na-connect ka lang by faith, So, tuloy-tuloy ang imo pagtuod. Ayaw pa ka. Uh, Dua-dua. Kay nagtuod ka kang Kristo, kung may word man si Kristo na tuod nila, matuod din nila. Di man pwede nagtuod ako sa Diyos, pero di ako magtuod sa Bible. Ta. So, rumato na na sa Diyos. Ano na di ka magtuod? If you believe in God, you will believe in His Word. Kaya sinabi niya ba ganila, abide in me. Okay? Be connected and then remain in me, and then also, verse seven, remain in my word, abide in my word. I you know, abide. If you abide in me and my words abide in you, you will ask what you desire, and it will, it will be done for you. Pero remain or abide in my word, because if you believe in God, you must believe in His word. Amen. all Yan. So, yun na. Nagtuod ka ba na ligtas ka na? Ginligtas ka ni Kristo? Yan. E minsan, nandiba sa aton, sa nagkasala ka, alak, namudak ko si mama kahapon. Diyos ko, Lord, ba si Dili na ako ligtasan eh? E, Nakaiko ka ba na minsan? Dati na, bagan, nahimu ka na sa ang feeling mo, bagan dili laki ako ligtas. Nawara ang kaligtasan. Ay dili. Ay dili. Wala ka naligtas sa good works. Kaya ka nga ni ginligtas, kay makasalanong ka. E kaya na ta, dapat, dili na kinanglan si Kristo, mamatay sa cross, kay kaya mo gali magligtas sa paghimon, maayo. Tama, no? Dili. So, minsan, pwede na mag sa sa'yo muna, hala, nakahimong manakusito na sala. Naka, dili na ko ligtas. Dili, ligtas ka per me. You're already connected. You're a child of God. Ang kaligtasan, dili mo na hatagbawi. No? Kung man renounce si Jesus sa nagkasala ka, na, na, na mundo ka kayo nagkasala, pero you still love God? You still be, you believe in God? Di ba? Kung man renounce si Kristo sa iyo buhay, habok ka na ng Kristo, dili matuod si Kristo, hindi naman gano So sabi lang na ni Lord, pangayon patawad, kasi ay, guna kita ng relasyon. So keep believing that you are a child of God, you are saved. So, live by faith. Sabi mo ulit sa katabi mo, now I will. <laughs> yeah. I will live by faith. Now, if you are connected, if you are branch, usad ka sa mga branches ni Jesus, keep believing. Okay? Mahalaga po yun. Kasi pag nagduwa-duwa ka na, Dida na magtuna. Makasuli sa Word of God. Wala na nutrients na masulod sa imo. Kung wala ka na sing pagtuod, kaysa pagtuod lang eh. Bisa na niyo, pagkamuot sa Diyos, igway ng pagtuod. Mamuot ka ba saan? Wala mo tuod eh. Wala. Aray na. So, para makasuyop ka per me, dapat maayo ang imo connection. Tama? Pag nabari bagan sa nga, ay, mapapatay siya kay dili na maka supply. Kaya importante na aton connection. Faith is very important. Okay, ha? Believing, holding. Yeah. So, I declare naton I am connected. Yon. So first you are connected to Jesus Christ and then of course to the other branches. Ako man ang mga disciples, o kamo, brand, mga branches ko kamo, kaya sabi niya, di kamo mag araway kay kay isadla ang aton connection, halik kamo tanang connected sa akon, kaya kamo man, connected na sa kadausad, kay mga sanga kamo, na kay mag araway lugod, may competition. So you have to love one another. So you are connected. So, by faith po yun. Diba? Kita, we are brothers and sisters in the Lord. By faith yan. Kaya bisan natin ipacheck ang dugo ta, magkaiba man lagi, ikaw, B+, plus, ini, O. In, anong types yan iba di Type A, no? Ang iba, type kita. <laughs> so, uh, pero how come we are brothers and sisters in the Lord? Because we have the same blood, the blood of Jesus. Naglinis sa ato. We are family. We are connected. To one another. Okay? So, connection. And then, pangalawa, faithfulness. So, sabi naman nila, uh, abide in me. in The word na abide, ang dami. No? Uh, from verse 4, verse 5, verse 7, puro yan paulit-ulit. Abide in me. And I will abide in you If you abide in me And my words Verse 4 Adan that, nakano? na nila Naka no? na naman Abide? O verse 2 pa lang? Uh, susogo natin Ayan Okay uh, Verse 4 Abide in me And I in you Adan ng connection Pero dapat Ang ginasabi naman niya nila Determination naman Aside sa connection Is yung Manatili Yan yeah. The word abide Or remain Sa iba na translation Is the same as stay Dwell Bisa na Nung sitwasyon May bagyo sa wara Dikit Kapit Remain Dwell Stay Or deter, Be determined Yan yeah. Determination po yun Remain in me na ano man na magkaano-ano man, remain lang. Ayan. May sura sa wara. No, may mag sa wara. Ayan. Sige lang. Oh. Uh, sabi nila, remain in me and I in you. Abide. That is determination. Okay? Sige, nak. Uh, tuloy natin yung verse 4, 5 hanggang 9 and 10. So abide in me and I in you as the branch cannot bear fruit of itself. Hindi ka pwede magbunga na ikaw lang. Unless it abides in the vine, no? neither can you unless you abide in me. Nakita mo no? na Sa na verse, ulit-ulit ang abide. Three times agad, isa lang na versikulo. Napakahalaga no. Dito tayo dapat mag-focus sa faithfulness. Now, if you are connected, kan Jesus na, may faith ka na, i-develop mo naman faithfulness yung faith na may fullness. no? Uh, so, ito po yung verse 5, ito yung abide, did I say, yeah, say, abide in me. Meaning to say, ni Lord, Magkina, maglakat ka, uradlaw na may pagtuod na ada ang presensya niya. Ayan. Sino sa inyo, Didi? dahil nagtuod ka na na si Kristo ang imo Diyos kagtagapagligtas, minsan parang, gimbaton ko na siya, tapos wara na. Pero ang matuod kay may relasyon kita, makadto na kita sa ada sa balay, pakadto sa trabaho, kun anong ginahimo mo, ada si Lord. Sino din ay nag-abide sa presensya ni Lord? Living in the presence of God, naaram mo na ada siya. Nagalaba ka. Lord, sa ada ka. Strength, strengthen me, O God. mag ka. Sino, Lord? Ada si Lord. Paging faithful kita naman, una, sa pagdumdum sa niya presensya na ada siya. Kadua, pagdumdum sa iya word. Diba sabi niya, uh, meditate my word day and night. So, abide in my word. Verse 6, Anay, If anyone does not abide in me, he is cast out as a branch, and wither and they gather them, threw them into the fire, and they are burned. ini po, hindi ko sabihin na, ta, kung dili ka mag-abide, maimpierno kagayo dili kay mga kristiyano na ini connected ini ang gusto bila sa na wara, waran pulos na pag dili ka mag connect kan Kristo ani mo relationship ba wara wara di ka naga di ka naka di ka naga ampo di ka naga atay di ka naga basa manghihina ka dry ba ah uh, so pira pira wara ka namo kwenta wara kang pulos talaga Paano ka man magamit sa kingdom? na uh, dry, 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 up ka nga masyado. You cannot serve. Hindi ka makapagbigay ng love kaya wala na nag-flow sa imo. Ayan. Pero anak ka ni Lord. Oh. Ayan. Dili ini, dili ini siya passage about salvation gayon. But this is about paano ka maging fruitful. Yan. Kung gusto mo maging fruitful, be faithful. Adala dida. Kaya nga ni, well done, good and faithful servant. Sino ang ginsabihan ng faithful? Itun nakapag-produce. Sabi may bunga itun iya ginhimo. Ang lima naging napulo. Ang dua nag upat. Itun isa, wala gayo rin lubong niya lahat. Dili siya faithful. Sabi ni Lord, you wicked and lazy servant. Sabi niya ka na. So, ang, ang mahalaga talaga, faithfulness. Ang, ang mula yung na matter sa atom talaga yan. Ha? And then the fruit will just a result. It's just, it's as a result. So, verse 7, If you abide in me and my words abide in you. Kaya nga ni, kasama talaga ang pag-meditate sa word of God. Sino din faithful sa devotion? Ha? Ah, Ampo. Ayan, coming into His presence po yun, no? Tapos naga, basasan word, allowing God to speak to your life. Relationship yan. So every time may word din sa imo, napapakaon ang imo, kalag. So may nutrients na ginapasa sa imo. Ma strong ka because of the word. Malilinisan ka because of the word. Mababago kita because of the word. So one day talaga, you will bear fruit talaga. ba? Diba? Kasi may seed na ginabutang si Lord. The word. Meditate. So abide in His word. You will ask on what you desire and it shall be done for you. May favor pa. Ang nag-receive and naga receives an word. Yan na, nag-receive ka sa word. Atin ka sa soul group, nag-receive ka word. Ay, that is abiding. Every day meditating the word. Ano yung sinabi ni Lord sa atin? Yan. Verse 8. By this, Father, that my Father is glorified that you bear much fruit. Ang sigidawan, meditate sa word eventually, magkakaroon ng much fruit. Much fruit. So, iba yung, nag naman ako, nagalapit ako kay Lord. Yes, pwede magkaigwan bunga. Ama sabi dito kanina ba Pero gusto mo more fruit? Ay, dapat igo talaga sa meditation of God's Word. Meditation. And then verse 9 naman, As the Father loved me, I also have loved you. Abide in my love. Nakita niyo yun? So una, abide in His presence or remain or be faithful sa iya sa presensya pag to seek no sa pag seek sa iya presensya dapat faithful kita maghalapit sa iya maghanap sa niya presensya halap di man nga hanapon si Lord kaya di man siya nagkatago yung bang seeking dili to na inan hain ka Lord hain ka hindi naman ganon seek His presence is maghalapit ba by faith yan ang keep believing So, magkalapit ka. Ang gatuhod ka kalinada si Lord. <laughs> then, so, uh, ano pa? Uh, faithful to seek His presence, faithful to obey His word. No? And then, of course, faithful kita to share His love. <clears> to, <throat> kasi sabi niya, remain in my love. Okay, balikan natin yung verse 9 ng 10. As the Father Ha, uh loved me I also have loved you abide in my love remain or be faithful be faithful If you keep my commandments you will abide in my love just as I have kept my father's commandments ina na kept my father's commandments sa ibang sensation just as I have obeyed okay pagsunod and abide in his love so uh be faithful dapat faithful kita no sa uh, paghalapit sa iya presensya, pagsunod sa iya word, and then of course to share his love. Ayan. Sino din faithful? Ha? And faithful ko no, faith na the moon full of faith. Uh, faith na may fullness, kaya faithfulness. Yeah faithfulness. Uh, so, ang faithfulness and my faith, nag-worship kay Lord. Kaya, and worship, ang worship, higoy ng fullness. No? Worshipfulness. Yan. Sino nang faithful sa pag-worship kay Lord? Prayerfulness. O, oh, may fullness na naman. O, oh, faithful sa pag-pray po. Yan. Thankfulness. O, oh, myfulness may fullness kaya po. You know, faithful sa pagpasalamat kay Lord. Sige lang, pasalamat mapasinalamaton ibang klase no and then gratefulness iguman sina may fullness kaya po nina sino faithful di sa pagpasalamat pagdayaw cheerfulness oo fruitfulness amo man o maging fruitful faithful kita sina purposefulness oh may fullness para niyan dapat ada kita sa purpose ni God ano pa bountifulness or generousness so bountifulness cheerfulness ginagamit na dito a cheerful giver God loves a cheerful giver Yan sino mga cheerful giver dito Yan ang mga naka-experience ng bountifulness kasi faithful Okay sabihin ulit sa kadabi mo be faithful Yan So I am faithful yan ang declaration natin palagi Lord I am faithful to seek your presence to obey your word to share your love no share nato sa aton kapwa kag sa iba pa na mga tao and then sinong faithful to stand in the truth uh, in John chapter 15 verse 20 sa baba sina verse 20 sinabi po diyan remember the word that i said to you a servant is not greater than his master and then sabi nila if they persecuted me they will also persecute you If they kept my word, they will keep your all they will keep you also. So, ibig sabihin po noon, if you are really connected kay Jesus, meron talagang persecution. Pero pagka-connected ka kay Lord, may ganun talaga. Kaya just be faithful. So, stand in the truth. pero stand in the truth. Faith, that's kasama yun sa faithfulness natin. No. And then last verse sa chapter 15, verse 27. It's the last verse. And you also will bear witness because you have been with me from the beginning. And so, dapat faithful din kita to witness the lost. Tama? Remain. Pagka may mga problema or persecution, remain, abide in me. Be faithful. Ganon din sabi niya, dapat maging witness ko rin kayo. And then let's be faithful sa pagiging witness ni God. Uh, um, um, yeah, witness na si Kristo Jesus matuod na Diyos kag nagbag sa nimo buhay. Share naton pa kato sa iba. So, I believe when we are faithful, we will become fruitful. Kasi sigurado yun eh. Ang fruit kasi sigurado, si Lord kasi nagpapabunga. Dili kita. So, ang focus naton mga kapatid, sa pagiging faithful dili sa fruit tama so didi kita live by faith then be faithful ayo pag focus sa fruit kay an fruit si Lord Gina tama itong sabi ni Pablo Baga sa ah, 1 Corinthians 3 na i think in verse 6 or some somewhere there na sabi niya ako nagtanom iba ang nag-aalaga uh, or nagsaribo pero sabi niya, ang Diyos ang nagapatubo, ang Diyos ang May branch ba na ginatiusan niya sa diri, ginapwersan niya sa diri na, dapat magtaas ang akun branch. Dapat magbunga ko, bumunga ka na. Jesus na eh. Di ba? Wala namang ganon. Ang branch talaga, nakakonek lang siya eh. Tapos magasuyop sa nutrients. Pag maayos ang connection, dadaloy lang yan. Eventually, naga ang branch naga laba, naga dako, kag naga sprout naman ang iba na branch, pati dahon, and then eventually, ang bunga naga labas. Kaya ayaw pagproblemahan ni ay mo bunga. Ang aton dapat paningkamutan o pasiguruhon yung faithful kita sa pagsunod sa ginoo. Faithful kita paghalapit sa iya presensya. Faithful kita na ma mag-obey. I'm not saying na dilikita kita minsan nagkakamali, pero at least yun ang atong paningkamot na masunod ang kagustuhan ni Lord. Seek the will of God. Yung purpose ni Lord sa iyo. Yan. Adali dida. Abide in His word. Abide in His love naman. Yung an iya love, ma-share natin sa iba. Minsan masaktang ka, pero forgive. Accept love. Kaya hindi mo minsan, hindi mo gusto. Kaya lang, branch man ni Lord, hindi man pwede na, ayun, mo. Apo ko mo. Ah, di talaga pwede na. Matuto kang magmahal. Tama? Ang mahalaga, mahal kita. Ah. Kung habo ka man sa akong, bahala na, basta, mahal kita. Yan si Lord eh. Mahal kita, basta. I don't care. Okay, sabi mo ulit sa katabi mo, mahal kita kahit ganyan ka. <laughs> Amen. Oh, we have one another. So, yun, yun talaga. Alak ala, kita na nag-operate eh. No? Presence of God, Word of God, then love of God. May share nato ng love ni Lord. Kasi supply ni Lord yon. Kung love lang naton ay obos. Pero agapi love, galing kay Lord, isusupply ni Jesus sa aton. Si mo si Jesus as a vine, nag-serve lagi hapon sa aton. Bisan nga na na, nag-pray pa siya, nag-intercede sa aton si Jesus. Oh, ganun talaga ang heart niya. And then of also, para magbunga, ang Father, verse 1 sabi dito, I am the vine. Maraming siyang I am dito sa John, pag binasa nyo. Chapter 1 pa lang, ada I am the light. No? And then I am the resurrection and the life. I am the living water. I am the bread of life. Dami siyang sinabi doon. Chapter 10, sinabi pa niya, I am the door. I am the gate. I am the good shepherd. Dami niya, I am. He's the great I am. And then chapter 15, ito yung last na sinabi niya man niya, I am. I am the true vine. Ayun no? I am the true vine. Gugali siguro si hindi matuot Igwa. Pero si Kristo Jesus amo an He is the way, the truth, and the life. I am the way, the truth, and the life, and then I am the true vine. And my Father is the the vine dresser. Ibig sabihin po niyan, na ang Father daw mag-aalaga sa mga branches ni Jesus. Meaning to say, sa mga connected lang kang Kristo. Kung ikaw dili anak sa Diyos, dili ka connected kan Jesus, dili ka kasama sa Aratamanon, sa Father, sa Vine Dresser. Para magbunga ang puno sa ubas, kailangan may tagapag-alaga. Nasa kamay ng nag-aalaga ang pag-damo sa bunga sina mga kapatid. Kasi may mga ginauto na para dun lalabas ang bunga mas nagadamo, may pruning. Kaya, verse 2, sabi ni Lee, ni Kai, maganda na ma-remind kita. Sabi ni every branch in me that does not bear fruit, he takes away. Kasi ang, ang usap, ang ginasabi ni Jesus, yun, kamu, connected na sa akon, dapat kamu magabunga. Aside na connected kamu sa akon, pero di ligali, gusto sabi na kung connected na, automatic ang bunga. Hindi, dapat may vine dresser din pala. Pero, ang vine dresser is the father. Magkakamali ba ang Diyos? Ay, matindi. Matindi mag-alaga yan. Kaya, bagan, ka-imposible na di kagad magbunga, ano? Oh, kaya lang, may part kita eh. Ano ba? May free will kita sana willing kita magpaalaga sa Panginoon, sa, sa kay Lord, sa vine dresser. Sabi nila, every branch, o kita na, na connected sa iya, that does not bear fruit. O pwede galian branch na warang bunga? He, ang trabaho sa ang ama, pati ang ama, nagsiserve pa, magbunga ka Kita mo ang desire ni Lord na magbunga kita, ay matindi. Ging connect na sa iya, ang Diyos pa ang mag -alaga. Dili ba'y nakamuot? That is love. Eh, sino ka na dapat alagaan? Di ba? Minsan nagkakamali, nagkakasana, minsan matugasan ang ulo, kung ano. Pero, mahal ka pa rin ni, ng vine dresser, aalagaan ka pa rin. He cares for you. He cares for you. So ngayon, kung ang nangyari man sa atin parang, hindi ba ganun pa akong bunga, Mamaya, ipakita ko yung mga bunga para at least aram mo nga, nagbunga na ako. So, mamaya. Pero sabi nila, kung dili pa man, he takes away. An iba, dili po na he takes away na cut off, although ang ibang translation is cut off, but in the Greek word po is airo. Airo or airo means to lift up. Okay? So the vine dresser, ililift up niya kasi kasi ina po na inagali na branch basi ada na sa baba an ada po sa baba na branch dili pa mga bunga kaya nga ni an an an, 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 an grapes imo e, gani na isaray may sarayan bigyan ipapakatay ba nito kasi nagabitay ang mga bunga Para kan makita na grapes na sa duta na gaburunga, wala, dili po ini karabasa. Special po ang grapes. Kaya nga ni un un wine sa ni ginagamit sa mga weddings, mga special po ang wine. Habang tumatagal, sumasarap. Dili kay napapanos or kung ano, hindi, mas lalo nagamahal. Okay? So, iba ang grapes. Ibaan kita ng mga brands. Sabi mo sa katabi mo, you are special. Kaya dili, basta-basta magbunga. Kailangan may nag-care din talaga sa imo. So, ayaw ka handal. Mali po yung idea na na-idea na pag wala kang bunga, a uh, ka, a uh, ka. Dili po. May reason na nung wala siya nagbunga, maaring naglaylay pa noo oh eh. Tama? Maaring bang na-down siya. Ang demonyo kasi, ang ginahin sa aton, ida-down ka, butungon ka, pull you down maluya ka, pangit ka, para makasasala ka, makaaralo ka na kristyano, pakalo ka lang sa soul harvest. So, minsan, gano'n ang ma may isip mo, gano'n ang parang maririnig mo, i-down ka pagka may problema ka. Mino, marisi. Sino sa inyo ang ganyan na namamarisihan? Amin ang common dati. Diba? Pagka, na, may, ba ka, pag nadus mo, Mino! kay di nagpamati eh. marisi sa imo ganun yan eh yan ang mga worldly style pero si Lord pala nililift up ka ang background kasi sina na waran bunga na mga uh, actually ang background sina is ang Israel may nang ginahanapan ni Lord sin bunga sa to eh ang kalaban sa Israel matinding kalaban ng Israel is the Philistines Hmm. Hasta yan ang anik man. Ang mga Pilistinyan na aki away sa inda na nakistara na lang anik sa Israel. Ang trabaho sa demonyo kasi to pull you down. Ang Philistine, ang meaning ng Philistine is wallowing in the dust. Ang gusto ni Lord ibalik, ang uh, ni Lord, ang gusto sa demonyo na ibalik ka sa duta, na magligid-ligid ka sa kaati, ah uh, inan ada ka sa baba pero si Lord gusto ni Lord itaas ka tama lift up encourage one another build each other up love one another kaya kita kon minsan may, may nagka problema talagang may mali man gata siya mo. Pero really, na himo pero dili kay marisihan palugod nato kundi buligan Anyway, it's over. Wala na rin kita mahimo. Magpatawad na lang. And eh, lift up. Ano pa man ito naman, si Lord nagapatawad for me. Kaya e, mo man kita. No? Amin ang gusto sabihin yung sina. para pag na-lift up siya, ma-encourage siya, one day, mabunga pa rin siya uli. E eh, sino din nag-iisip sa dahil sa mga nahimo mo sa past, bagan, wala ka ng kwenta or magagamit pa ba ako ni Lord? Grabe yung past ko. Wala. I-lift up ka ni Lord. Si Lord nagapatawad. One day, magbubunga ka pa rin. Oh, di ka, um, kasi tagapag-alaga si si Father, you know, by dress. Lift up, yan ang ibig sabihin. Pero ang demonyo gusto kita ibagsak, ibaba, i-discourage. Kaya manghihina nga ngayon, paano ka pakabunga? Nasa baba ka So ayaw ka handan. Uh, God is there, we are here to help you, to encourage you na makabalik sa pag Uh, ano, pag-serve kay Lord, pag-sunod pag sa Panginoon. Okay? And then, sabi nila, every branch that bears fruit, ito naman, may bunga na. Pero, gusto ng buying dresser, dadami pa ang bunga. Minsan nga may bunga na. Ay, ay, maganda ba yung nagadako? Yurug tayo. May mga nutrients na dili, nakapakadto na dito. Yan, tawag naman sina, he prunes that it may bear more fruit. Ang gusto ni Lord sa mo, more fruit pa. Nagbunga ka na sana, pero ang mula itong bunga mo, kasayang. Napaka-potential mo. Bakit? Ano mo katakin? Ay, matindi yan. Ganyan lang yan. Uray na sa pamayhon. Hmm? Ang potential magbunga siya na, matindi. Kaya lang, kailangan i-prune ng God. May pruning naman. No? Baka na-pruning na pa? <laughs> so, Pruning. Anak, mabunga ka pa kung kay lakay. damok damuk mong ura sa Facebook. Wala ka ng ura sa akun. Paano pa ako kasupply sa imo strength? Paano pa ako kahatag sa imo sin more love? na impatient ka dahil anak kay nasasamo ka sa imo Facebook. Nadamun ho ka soon. ko lang mama, ari um, pa nga niyo, ginakita pa. Minsan na impatient ka. Hindi na makasupply si Lord ng more love. Kasi wala ka ng time sa kanya to receive. So, imbis na damon time mag and mag-meditate, ay, ah, damat na ka, gadget. Pwede yan, pruning tawag sina. Minsan may mga gusto mo, pero dili ka gustuhan ni Lord. May mga gustong bagay kita na dili makabulig para kita magbunga. So, ato kita naging faithful sa mali. Dapat faithful ka sa pagsunod kay Lord, sa pag-obey kay Lord sa imo kagustuhan. So yun yung mga gusto tanggalin ni Lord sa imo. Ini kagustuhan ba ni Lord dili ah uh, pro pro na ni nato anak ha. Dun ta na Kay dili man makabulig sa imo. Yeah. Yan ang pruning. Is there anything in your life na dili ba pleasing sa kanya? Na ba please ba si Lord sa imo ginahimo? Kung dili, anak, tanggalin mo na yan. Pag pagkita pa kita magpamati, minsan ginaalaw na ni Lord ang hard way ba? Mga problema na maabot, wala ka nang mahimo, tanggal gayon kay paano ka pa man pa Facebook na ada na Na na, na, kung ano, na pag napili ka na di ka nang kahuyot. eh Eh santo sa ginsabihan ka na udungon di mo gayud unungon. Hala. Dili ko ginasabi maraot ang Facebook. Ang maraot ko wala ka nang time kay Lord. Sang kaka Facebook. Okay. Oh. Uh. Pero minsan naman nagabati kita mga words sa ah, aton YouTube or sa Facebook. Okay din naman po yan. Pero malagay yung we are also obeying God. Alright? So, ganyan po yan. Minsan hard way na ang ginahin ni Lord. Mapipiritan kang maprun pa rin talaga nga. Matatanggal talaga kasi tatanggalon talaga ni Lord kasi ang gusto ni Lord, magbunga ka pa. Amen? Ngayon. Okay, so, ngayon, ah uh, pagka-faithful tayo, tandaan niyo yung faithfulness, ha? Faithfulness means um, inan, manatili, tsaka uh, yung ginapractice mo na until such time, it becomes a habit. Papractice mo, tos, eh, namali ako. Sige lang, utro uli. Sige lang, practice hasta na maging habit mo na siya. Kaya tawag siya ng mga holy habits sino din iguna sa holy habits? Atong pagpipray, pagdidevotion, atong mga habitual na pag-asurumaton. Sa ito hindi mo habit pero may gab niya, niya. Mga sani, sanay kagad sina. Oh? Kada istorya, may demonyo, may yawa. May... habit mo nila sa to, kinasanay ka nga eh. Pero, yan na, iba na. Hindi mo na ano, mga praise the Lord. Grabe si Lord, hallelujah. Uh, diba? So, Diba na yung mga lingwahe nag -iibatin. Faithful ka na sa pag-pray. Faithful ka say, Ano ba? So, holy habits po natin yan. Ayan. Ngayon, pag ada na kita sina, maging faithful lang kita kay Lord, natural may bunga talaga po. Focus ka sa pagiging faithful. Sa naging remind sa ako ni Lord, sa nag ko sa ni, while driving, sabi niya, anak, kita si eh uh, Eva sa Bible. Alam mo kung na, nahulog siya, kay nag-focus siya sa fruit. Si minsan, lalo na pag-pastor ka, minsan pwede ka mag-focus na sa mga tupa. No? Pwede ka mag-focus -mag sa mga sheep, sa mga bunga, sa blessing. No? Minsan sa mga gusto mo makuha, gusto ko ini, gusto ko ini, paparalikes mo per papara-share mo pa. <laughs> no? Minsan, pwedeng ganun eh, no? Pwede. Pero, uh, ang bunga, resulta lang ina sa pagiging faithful. Dapat, ang focus ni Eva, dito sa pag-obey sa word. Focus niya dito kay God. Focus niya sa sinabi ni God. Focus niya sa pagsunod sa iya God. Amo God. <laughs> no? Kaya lang, fruit anong paprakita niya. Ang matindi pa, ang bunga, dili man nga na ginhatag ni Lord sa iya sa pagkadamu ba naman sa bunga dito? No? Sabi daw, merong more than 4,000 kinds of fruit in the world. ah So, pag kabuhay ninda dito sa garden, pagkadamu-damu sa puno, kagdamu-damu ng mga bunga na pwede makaon, pero sabi ni Adan, sabi ni Lord sa aton, ina na puno, amina ang dili dapat naton. ang bunga dili kaunon sabi ni Lord sa aton, ha? Pero ni Tanan, pwede natin na makaon. Dito na siya na para isip na, hindi ko na ginapakaon sa aton. Kung hain bawal, ang mga laking paparakita na. Tapos ginalapit ang gayud, katong tahong pa naman sa puno. Pero kay Lord yan, ayaw na dida. At tugad siyang kakita. Minsan kung hain dili ginatag sa imo, amoy mga paparakita. Dili mo asawa, amoy mga paparatutukan. Ano ah, may asawa ka, tutukin to, to, okay, mo, kayo nasawa mo. Amin yan sa imo. Yes. E eh, kunahin ka nagaparakita, pero may amin ang mabutong pati sa imo. Kasi sabi ba ganito, yung parakita ni Eva, marami nagasurusin ka, katong tahong, bagan, bagan maturo siguro niya laway, kaya mo I'm para imagine na niya. Pero dili ito sa iya, Daily ginatag sa iya. So don't, don't focus on the fruit or blessing, but focus on the blesser sa giver, sa, kay God, doon tayo mag-focus. Faithfulness, not sa fruitfulness. Kasi result lang po yun. Pag sinabing fruitfulness, production naman ito. Kanina, determination, that's faithfulness. Doon tayo, be determined. Tuloy lang, tuloy lang. Kasi, ang um, fruitfulness, maresulta na lang yun. Ha? Uh, ibig po sabihin ng faithfulness, keep on obeying, keep on sowing. Makikilala mo ko ng puno sa so iya bunga. Oh. So, nanon ni gin tanong, gusto mo mag-harvest ani na fruit? Magtanom ka You want to receive love, then mag-love ka rin. Yeah. That's love. Pero, one day, may, may rejoicing. May harvesting talaga. John 4.36 sabi din, And he who reaps, receives wages and gathers fruit for eternal life. That both he who sows and he who reaps may rejoice together. Yeah, may rejoicing yan. So, be fruitful. Sabi mo ulit sa katabi mo, now I will. Ayan. So ito yung mga uh, mga fruit na na mention din dito sa Bible. Una, fruit of repentance. In Matthew chapter 3 verse 8, therefore bear fruits worthy of repentance. Excuse me. Iyan. Fruit of repentance. Kaya, sino din from time to time, willing kita mag, magpakorek kay Lord. Time to time, nagsasabi kita, Lord, forgive me, cleanse me, bago hamang po ako, Lord. Ayan, bunga din yan. Okay? Pangalawa, fruit of endurance or or perseverance. that is a fruit But padayon lang be faithful when later you will really endure now the ones that fell among thorns are those who when they have heard go out and are choked with cares riches and pleasures of life and bring no fruit to maturity dapat kasi maturity pero no fruit to maturity siya why Kasi na-choke siya sa mga riches and pleasures of life. Yan. Kung sa tanong, ay, namunda mo, hot palibot. Nakita mo ang puno, ay, niwang niwan. Ang mga dinghot, nagdarag ko, na kisa sa iya. Nakita mo siya na, na minsan nauna ka na Christian kunta, pero na-choke sa mga bagay. Sa riches. Sige ka na lugod na sa riches. No? Ano mo mga desires in life? Ano naging paparahanap mo? Hain daw si desire. Hain, so, hain, nakita mo si desire? <laughs> Ay, ba, para mo na. Dili na si Lord, hindi mo focus ba? Tapos, pleasures of life. Hala, kagwapo niya. At tumisad pa nagwapo, hala kagwapo ninda. Ay, habo nalang akong mag para makadamo. At tamo na nang ang mo sa uh, Pleasures of life. And bring no fruit to maturity. Pero, ang fruit to maturity, ito po talagang faithfulness ba sa pagsik mo kay Lord resulta and maturity sa pagiging faithful mo sa pag receive sa word sa pag obey kahit minsan nang kamali pero obey lagi apo sige la kahit negative sige faithfulness one day you will see maturity in your life and then of course magkakaroon ka ng fruit to holiness Romans 6:22 di ba you have your fruit to holiness and the end of everlasting life Buong yan eh kasi di man natin kayaan, holiness na magigin magpakabanal ako. Ay, dili di, kaya. Actually, unang-una ang natin righteousness and holiness dahil kan Kristo Jesus lang. Ginpakabanal kita. Pero, dahil banal ka na, ang pagkinabuhay naman na ka, ada sa kabanalan, grasya gihapon eh na. Kasi di man natin kaya. So, bunga lagi siya. Okay? Then, fruit of righteousness. 1 Corinthians 9 verse 10. Now, may He who supplies seed to the sower and bread for food supply and multiply the seed you have sown and increase the fruits of your righteousness. Di ni na mangyari. Pagka ikaw magiging sower, sabi nila, God provide seed to the sower or to the farmer and bread for food. Ibig sabihin, ang binibigay sa inyo ni Lord, dili tanan ni mo kaunon mag separate mag set aside ka seed to sow pang tanim pambulig sa iba or pang offering sa church yan and as you keep on doing that magmumultiply ang seed mo dadami daw ang, yan na nakahatag ka jutay lang pero gina faithful ka lang sa jutay na nagabulig pirapira pira, -pira nagadamo an imo seed damo damo kanan mabuligan damo damo kanan offerings kasi nag-increase. nag, -increase, nag -multiply, and then increase the fruit of your righteousness. The more gali na sige ka ang bulik, tanom, hindi mo din righteousness ba nag-increase? Yan, yan ang sabi. So that is faithfulness and giving actually. Kasi ang background siya na, talagang pagbibigay. Financial talaga ang, ano din siya na, pinaka-konteksto. Pag binasa niyo ang verse 6, verse 7, if you sow sparingly, if you so if you sow generously, So ang ginisapan nila ang pagbulig sa missions, pag-support, pagbulig sa Jerusalem. Iyon ang konteks na. So sowing talaga na, especially giving uh, finances. So pero may increase of righteousness. Wow. So be faithful. James 3.18 Now the fruit of righteousness is sown in peace by those who make peace. Ayan. Yeah. Sino din faithful sa inandi lang makipagaway. Na naman ito, ah, papaila. Minsan bagana nag sa mga driver, minsan, ikwasin na, papira laki ito, grabe habal. Taos, syempre, kaya siyempre kay habal-habal. Napay inala. Eh, nakiawaya pa. <laughs> dan mo pa ikaw yan. <laughs> Makisuntukan ka pa ba? Ayaw na. Pagkaada per ka sa peace ba, na gano'n, it will really increase. Magkakaroon ka ng bunga of righteousness. More. And then And then six fruit of the Holy Spirit In Galatians 5 22 to 23 The fruit of the Holy Spirit is Abay isad Isman Diliman R <laughs> Napansin niyo na? The fruit of the Holy Spirit Are Hindi ganoon Is Love Ang love ko no Ada nakasulod dito Ang joy Peace Love Long suffering Kindness Goodness Faithfulness Gentleness Self-control pag-adaan agape love, arada ina siya. Kaya makita mo sa ubas baga, isadla na bunga na pungpong pero muda mo na mga grapes puso sa usad. Isad lang ginahuyutan sina. Love, pero ada tanan. complete yun. Gets? Ayan. Bunga po yan. Sino di din na sina na mga bunga na love? Uy, nagbunga ka na galit. Di mo So, taka iman sa mo love tagay man sa joy, damon hugasan sa balay. Ayan, no? <laughs> okay, so, yan, fruit of the Holy Spirit. Then, fruit of provisions. Pwede rin pala yun, no? Yung Philippians 4.17, sabi nila, that, uh, not that I seek the gift, ito po yung, sabi ni Paul, na salamat sa niyo paghatag sa akin, pag-support sa mission. Pero sabi niya, dili man, kay, dili man ako nag-seek dahil sa iyo gift, dahil sa iyo bully, kwarta or pagkaon and all dili amina aram sabi niya aram nyo naman ngani sadto nagpaningkamot ako na mag mag business sabi niya para makakaon ako ma supply ko sa diri ko dili ako maging pabugat sa iyo sabi yon wala siya sa iyo, motibo na kaya siya nag preach dito kay para lang manguha sa iyo give and sabi niya hindi naman ganon. kasi maghatag man ka sa dili ipo ni Lord sa pa man ka buhay man ako. Nag-serve kay God. Yan yung ibig siya sabihin. Not that I seek the gift, but I seek the fruit that abounds to your account. Ang sinasabi kasi niya, kaya lang, ininayo paghatag sa ako na gift, ininayo ginatag na support, ibabalik na ni Lord sa inyo ito, siksikliglig at umaapaw pa. That's, yung bang pag nag-invest ka, bawa sa mission, nagbulig pa lang ka mo dito sa milagro sa gift giving, yung binigay niyo po, o kaya yung mga gin ha, ginpakaon nyo minsan pag serve sa mga man of God, di ba? Even a cup of water, you will receive a reward. So, lahat po yun, sabi niya, di lima ito nawara. Nabagan, ah, nawara anak kita kay ginhatag ta dito. No. Credited on your account. Some translation is credit to your account. Dito, fruit that abounds sa so, New King sa other translation is credit to your account. Parang sila ang sabi ni Pablo, natutuwa lang ako kasi pag binibigay kayo, nag invest kayo sa pangko ni Lord, sa into account. So pag binibigay ka kahit sa kahit sa to the temple, offering, portion to the prison all, credited to your account po yun. Hindi na wala yun. Tsaka i multiply pa ni Lord ito, safe and kwarta mo dito kay Lord. Sa bangko ni Lord may nabuligan na, may pa, nagmultiply pa ito naginahatag mo, panalo ka talaga kay Lord. Yan na sabi niya na, but I seek the fruit that abounds to your account. Kaya doon siya na masaya na ay naghatag mas lalo yun pa i-bless ni Lord kasi nagbigay kayo. Masaya si Paul. Hindi naman dahil sa gift ninyo. Minsan nga, di ko naman kailangan. Pero, pagpapalain. Yan. Yeah. So, yan ang declaration verse 19. And my God will provide all your needs according to His riches in glory by Christ Jesus. So, kung gusto mo yun na God will provide all your needs kasi meron silang binigay. And then, mag ng fruit that abounds. Yeah. So, fruit of provisions po yun. Okay, another is fruit of good works and then fruit of the knowledge of God. That is in Colossians 1 verse 10. That you may walk worthy of the Lord, fully pleasing Him. Nakita nyo na on faithfulness. Focus kita sa how to please God. That is obedience. And then, being fruitful in every good work. And increasing in the knowledge of God. Fruit din po yun. Mas lalo mo, Nakikilala ang Diyos. Ang mo ma ma-experience sa Panginoon. Kakaiba. Okay no? Ayun yung magpapag-grow pa lalo sa atin. Tsaka increasing naman yung knowledge of uh, God. The knowledge of God. Then number 10, fruit of thankfulness. Hebrews 13.15 Therefore by Him let us continually offer the sacrifice of praise to God. That is the fruit of our lips giving thanks to His name fruit of our lips. Minsan kasi dati ang bunga sa nimo lips puro di maayo, puro negative, puro uh, maaring minsan bastos or sabi sa ilunggo minsan mga pamuyayaw, pamuyayaw ba no? <laughs> Inan muda, I think no. Ayan. Pero yan na the fruit of our lips is giving thanks to God, praises. That's a fruit. Yan. And then another is fruit or harvest of souls ito yung fruit that will last John 4:38 I sent you to harvest you didn't plant others had already done the work and now you will get to gather the harvest ang context po niyan is mga tao that the ripe for harvest is the people so lost or the souls this is about fruit or harvest of so Sino sa inyo meron ng bunga na nakapag-share ng gospel sa mga tao, nakapag-invite, nadaramoy niya na tao sa kan Kristo Jesus, naligtas siya. That is a fruit. So praise God. Pero gusto ni Lord, mag-increase pa yun na, more fruit, and later on, much fruit pa talaga. Yan ang gusto ni Lord. Kaya, just be faithful. You will see yung, yung fruit mo increasing. Hindi to ang mga bunga mo na nanomension. Ego ka na ba si Or minsan mga aral ka, nakiwara ko si ito na bunga. Daka hindi ka faithful pa si ito na bagay. Daka may, may word na dili mo ginobey si Lord. That's why, wala kang harvest doon. Amen? Okay ba yun? So, now I will. Una, I will always live by faith. Yan, tandaan natin. Always live by faith. Then I will always be faithful. Always be fruitful. Kasi remain, no, determined. So, always po yun. Keep on abiding. So, be faithful. Always be, uh, live by faith. I will always be faithful to His Word. And I will always be fruitful. Kasi faithful ka sa Panginoon. Wow! Praise God! So, ngayon, share ka muna. Dali, sa iyo mong katakin bago kita mag-Lord's Supper. Bago kita mag-uruli, mag-Lord's Supper muna tayo. No, let's be faithful sa pagtuod natin. Kapag pag ubay sa iyo command na himuon niyo ini bilang pagdumdum sa ako. So bago yan, baka may kataking kanida, uh, we are connected naman, di ba? If we're connected to Jesus, so we're connected. So mag-sharing kamo na pareho branches, mga branch ni Lord na kumusta ka? <laughs> uh, ano ang supply ni Lord sa imo na love, patience, joy o ano pa ba nagbunga ka na. Mati ano ka. Ayan, nanon sabi ni Lord sa imo dito kanina, on what area na dili ka pa faithful probably? Maybe dili sa pagserve ba sa imo husband, pagserve pagkamot sa imo asawa ba, sa imo anak ba? I don't know kung ano na area na gusto ni Lord maging faithful. So you can share and after that you pray for one another. Okay? Sige. Uh, sharing anak kita. Nanongin sabi ni Lord sa imo sa nina minsahi uh, yana. Uh.